laking issue kapag ka ang asawang babae ang nagloko. Napakalaking issue. Totoo po yun. Pero hindi po totoo na walang nawawala sa lalaki kapag siya naman ang nagluloko. Pareho lang po tayo sa mata ng ating Panginoong Diyos. Pantay-pantay lamang po tayo. Wala pong, wala pong malaki o maliit na kasalanan. Kapag ka nagluko ka, it's either babae ka o lalaki ka. Kung ano yung kaparusan na para sa lalaki, ganun din ang kaparusan na para sa bababae. ba diba? Wala pong libreng pagtataksil o kasalanan dito sa lupa. Kung ano po yung ginawa mo, may consequences po yan na darating po sa inyo. So, kung ikaw, babae ka, nagtatag silang yung asawa, mag-ipanalangin mo na lang. Pagkat ang niloob naman ng Diyos sa atin ay maging madasalin at magtiwala na may gagawin ang Diyos. ba? Diba? Kung ang gagawin mo ay gaganti ka ng pagtataksil din, mas, mag, masosolusyonan ba ng pagtataksil din ang, ang pagtataksil? Hindi, di ba? Nang, nang mali ang nang isa pang mali? Hindi, di ba? So, ang nilob talaga ng Diyos ay magtiwala tayo sa kanya at siya na ang bahala. So yan medyo tamad ho tayong mag-type. So live na lang ho ang ginawa ko, live advice na lang ho. Dahil sa dami po nang nababasa ho natin, medyo uh, na pagpapalit-palit ko ho yung aking uh, pinapayo. So ang sabi nung isa na ka-vibes natin dito. Unfair naman kung kung ang lalaki ay nagagawa nila mga babae ng napakadali at parang napaka uh, parang napaka normal na lang at wala daw mawawala pero ang babae daw kapag sila daw ang nagluko malaki daw ang nawawala kaya hindi dapat nagluluko ang babae sa lalaki ayos lang daw kasi nga walang nawawala pero sa babae malaki daw ang nawawala so itong mga katagang ganito itong mga salitang ganito matagal ko na itong naririnig pa noon pa kahit pa nung hindi pa ako uh, tunay na kristyano ay naririnig ko na itong mga ganitong salita mali po yung salitang ito mali po yung prinsipyo na ganito pagkat di, uh, regardless sa uh, gender babae ka man o lalaki kapag ka nagloko ka hindi totoo na pag babae malaki ang mawawala pag lalaki maraming mawawala. Ay, walang mawawala pag babae maraming mawawala ang totoo niyan both ay malaki po ang mawawala. Malaki talaga ang mawawala sa parehong genre. Babae ka man, mapalalaki ka man, kapag ikaw ay nagluko, malaki ho ang nawawala sa'yo. Ano yung una na nawawala? Siyempre, yung relationship natin kay, kay Lord, nawawala yon. Sino ba sa, sa atin ang nananatili sa kasalanan na nagsasabing in relationship siya with God pero namumuhay siya sa kasalanan? So, kapag ka namumuhay ka sa kasalanan, nawawala yung relationship natin kay Lord. Ano pa yung nawawala? Salvation. Siyempre, pag wala tayong relationship kay Lord, paano natin masusunod yung kanyang kalooban? So, pag hindi natin nasunod yung kanyang kalooban, at wala tayong relationship na sa kanya, yung kaligtasan ba, mapapas sa atin pa ba? Hindi na. Hindi na tayo maliligtas. Tatapon tayo sa apoy. Totoo po yun. At mangyayari po yun sa panahon na paparito na muli ang ating Panginoong Diyos. Ano pa yung mawawala? Tatlo eh. Blessing, di ba? Kasi ang kapalit ng ang kapalit ng paggawa ng kasalanan ay yung hindi uh, pagtugon sa ating mga pinagdarasal, sa ating mga pangarap, may may nakabang nakamalasan, parusa. So nawawala yung blessing. Ang pumapalit diyan, kaparusahan. Tatlo lang na ito. Napakalaking bagay na ito na mawawala, parang buhay na natin 'to eh. Parang mawawala ang kaluluwa mo sa iyo. eh So hindi toto yung mga nagsasabi na kapag kalalaki walang mawawala sa babae maraming mawawala hindi po hindi po at ma yung dahilan eh yung dahilan yung mali eh hindi at hindi dapat yun eh hindi hindi dapat ganoon eh kasi sa sa babae talaga sa aming lalaki kapag nagluko halimbawa nagluko ang babae na karelasyon namin maging ang laki ng impact nun sa amin na karelasyon nila na asawa nila malaking impact nun sa amin at napaka precious po ang turing namin sa aming asawa na babae so kapag ka nagloko ang babae ang, ang kawalan talaga sa aming mga kapartner nila kami yung nawawala ng dignidad nawawalan kami ng pag ng pag-asa ng nawawala kami sa sarili namin kapag ka nangyari hindi pa naman nangyayari sa akin yan pero yan po yung mga kinatatakutan ng ating mga kalalakihan either believer ka man ni Lord o hindi talagang talagang yung kanilang dangal ay nakabase sa kanilang mga asawang babae. So, yun po yung sinasabi nila na napakalaki, napaka, laki, napaka uh, laking issue kapag ka ang asawang babae ang nagluloko. Napakalaking issue. Totoo po yun. Pero hindi po totoo na walang nawawala sa lalaki kapag siya naman ang nagluloko. Pareho lang po tayo sa mata ng ating Panginoong Diyos. Pantay-pantay lamang po tayo. Wala pong, wala pong, malaki o maliit na kasalanan. Kapag ka nagluko ka, It's either babae ka o lalaki ka. Kung ano yung kaparusahan na para sa lalaki, ganoon din ang kaparusahan na para sa babae. Kung ang lalaki ng bababae nakakarma, kakarma, dumaranas siya ng paghihirap o minsan napapalo siya, nagkakaroon ng ng suliranin o kapansanan dahil dahil nga napaparusahan siya. Ganoon din ang babae. Kung ang babae kung iniisip niyo na magiging fair kayo kung kayo din ay magtataksil sa inyong asawa dahil ang inyong asawa ay nagtataksil, Aba, subukan nyo kung sa tingin nyo magiging fair kayo doon. Subukan niyo pero ito ang tatanda ninyo. Kung ano man yung karma na nakaabang para sa inyong asawa na nagtaksil, ganun din po. Paghandaan nyo po yun pagkat hindi rin kayo excuse kung kayo ay gaganti at gagawa ng masama. Hindi po kay excuse kung ano po yung parusang ibinibigay po sa nagtataksil. Ganun din po ang parusang aanihin ninyo. Diba? Wala pong libreng pagtataksil o kasalanan dito sa lupa. Kung ano po yung ginawa mo, may consequences po yan na darating po sa inyo. So, kung ikaw, babae ka, nagtatag silang yung asawa, mag mo na lang. Pagkat ang niloob naman ng Diyos sa atin ay maging madasalin at magtiwala na may gagawin ang Diyos. ba? Diba? Kung ang gagawin mo ay gaganti ka ng pagtataksil din, mas, maso masosolusyonan ba ng pagtataksil din ang, ang pagtataksil? Hindi, di ba? Nang, nang mali ang nang isa pang mali? Hindi, di ba? So, ang niloob talaga ng Diyos ay magtiwala tayo sa Kanya at Siya na ang bahala sa kabila ng mga ito, maraming darating na pagpapala sa buhay ninyo ng mga kababaihan. Ngunit kung kayo ay naglukotin, syempre, ang, kapal ang kalakip niyan ay kamalasan. So, hindi po masosolusyonan yung problema niyo bilang mag-asawa. Magiging magkakaproblema pa kayo at baka mahuwi pa sa, mga, sa disgrasya o, di ba? So, hindi po dapat sinasabi na sa, sa lalaki ay walang mawawala sa babae meron. Dahil meron pong meron pong version talaga yan. Both po, pareho po, lalaki babae, pagka gumawa kayo ng kasalanan, ng immoral, meron po kayong tatanggapin na pareho din na parusa. ba diba? So, pareho ninyo alam ang katotohanan, pero ginawa nyo pa rin. So, mas mabuti ay, yun na ang lagi nating sinasabi, idahil muna natin sa panalangin bago tayo gumawa ng kung ano man ang ating, kung ano man ang mga naisip natin, manalangin ho tayo upang hindi ho tayo magkasala. So, yun lamang po mga ka-vibes. Salamat po sa suporta. Yan, God bless po.